Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay tuturuan ko po kayo kung paano kukunik sa HTTP injector sa mga Globe at saka TM user dyan. Ito po yung tutorial para sa inyo. So, ito po yung update ng HTTP injector version 4.4.0 build 82. Release notes, hot share. Pwede na po tayong mag hotspot tethering dito. Pwede na po nating i-share yung connection natin sa isang device to another device. Okay, next. First, gagawa muna kayo ng account. Open nyo yung browser. Search nyo sshaccess.com. Dito kayo gagawa ng account. Click nyo lang yung menu. Then server. Depende kayo sa inyo kung SSL or SSH account ang gagawin niyo. So guys, bali guys, nakagawa na po ako ng account sa SSH. Ito po yun. Ayan. So, direct punta na tayo sa HTTP injector. Okay guys, first is go back to HTTP injector. Lagay niyo dyan, click niyo lang yang is secure, is a secure shell. Then HTTP proxy, kung HTTP po yun yung account niyo. Kung SSL, click nyo itong SSL. So SSH yung account ko. Then custom payload, save. Okay po, click nyo itong, click nyo lang yan, 3 dash button sa left side. Pagkatapos yung payload generator, lagay nyo dito clients para po ito sa mga Globe at saka TM user. Clients for that operamini.com. then check nyo itong online host, forward host, keep alive. Then generate payload. Clients, client 4. Balik po yun. Balik tayo dito sa, tingnan ko lang yung tamang payload. Server 4 pala. Lagay nyo dito, server 4. Server4.operamini.com. Online host, forward host, at saka keep alive. Then generate payload. Kaya pala hindi ma-generate kasi naka-check po yung rotate. Okay, may payload na po tayo. Then proceed tayo, go back to 3 dash button. Click natin tong SSH settings. Pagkatapos dito natin ilagay yung account na ginawa natin sa SSH access. Unang gagawin natin is host. Balik tayo sa account natin. Ito po yung host. Ito po yung host. Copy lang natin yan. Then paste natin dito. Okay. Then dito sa port,
Lagay natin dito is Tuto. Sa username, black tayo dito. I-copy din natin itong username. Ayan. Paste natin dito sa Philippine Victor. Then, ang password natin. Copy. Paste. Alright, na nailagay natin na po natin yung account. Then go back to the home. Click natin tong DNS. Click natin to, guys. Kailangan dapat naka-check po 'yan. Dito sa remote proxy. For example, balik tayo dito sa issaccess.com sa website. Kung Singapore po yung ginagawa ninyong account or United States, at depende kung anong server na ginagawa ninyo ng account, yun din yung Squid Proxy nyo. So, click nyo yung menu button. Click nyo itong Squid Proxy. Squid Proxy. Okay. Kung sa Asia kayo gumagawa, for example, sa Asia, doon yun na belong yung United States, Philippines, Singapore, Canada. Yeah, doon po yun na belong. So, click natin tong Asia server. Okay. Ang ginagawa ko pong account ay Singapore. Ayan. SG1. SG means Singapore. Okay, so Singapore po yung proxy natin. Okay. Bale, na-copy ko na po yung Squid Proxy. Ito po yung preferred ko na Squid Proxy na kinokopya ko po doon sa is access dito. I think ito po yun. Tingnan ko nga. 206189. Okay, ito po yung number to. So, copy nyo lang yung Squid Proxy. Then, i-paste nyo dito sa proxy setting sa HTTP injector. At yung port niya is 8080. Then, click natin tong save. Okay. So, guys, para po ito sa mga Global Tech team na merong FB promo or Go Watch, yung Go Surf, pwede rin siya sa FB promo. For example, lang redeem kayo sa redeem kayo sa 4438, yung mga points ninyo pwede nyo magamit dito sa HTTP injector. Redeem nyo lang yung mga points doon, yung FB 1D, para makakunik kayo dito sa HTTP injector. Okay. Okay guys, start na natin. Click natin tong start. Start. Ayan. Ayan po guys, nagko-connect na po siya. Nagko-connect na po yung its injector. Ayan. So, ito try natin yan. So, first, check muna natin kung nakakonect tayo sa server. Ayan guys, Central Singapore Community Development Council. Singapore po yung server natin ngayon, yung IP natin. Okay, para i-test muna natin siya sa speed test. Ayan. Hmm.
umabot po siya ng 8 rupees o 9. Lumalakas po yung go watch natin. Pinagamitan po natin ng injector. Ano guys, yung ping niya is 118 ms. Pwede kayong makapaglaro nito ng mobile game, pero di masyadong soft yung game. Ayan guys, download speed is 8.16 mbps, yung upload speed is 20 mbps. Okay, go back tayo dito. Try natin mag YouTube. Follow nyo lang yung tutorial ko para mag-connect kayo sa HDTP injector. Ayan guys, malakas po siya sa YouTube. Oh. Itong 1 hour. Ayan guys, 1 hour po yan. 1 hour and 6 minutes. Hindi po siya nag-buffer. At naka high quality po yan. Ayan, naka 480 pixels. Guys, thank you for watching. Sana katulong po ang video na ito sa inyo. And guys, sa mga bago pa sa channel ko, pa-click na lang ng subscribe button sa channel ko. Then, sali nyo din po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga, kung may mga bagong videos ako na i-share. Okay guys, thank you for watching.